Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Guillermo. Taong 1958, Malaya, Bataan. Nagmula sa pamilya ng mga Indio ang lahi nila Guillermo. Ayon sa kanya, na noong panahon ng mga Kastila, Lapu-Lapu talaga ang tunay na apelyido nila. Subalit, dahil sa pinapatay noon ng mga Indio na merong ganong apelyido, napilitan silang magpalit hanggang sa nalimot na ng kanilang mga kaanakan ang tungkol sa kanilang pinagmulan. At sa paglipas ng taon, ang kasinungalingang dinala ng kanilang pamilya ang pinaniwalaan na ng lahat ng mga kadugo nila. Dagdag pa niya na, maraming dahilan kung bakit ito nangyari. Una, likas sa kanilang dugo ang pagiging mga mananambal. Talento yon kung maituturing, kaya naman hindi na ito nangangailangan pa ng aral. Ngunit ang ganoong abilidad na naipasa-pasa sa kanilang pamilya ay natataglay lamang pagkatapos ng huling nagtatanga nito. Sa madaling sabi, hindi iiral ang dalawang mananambal sa iisang linya ng panahon. Bagay na sa katagalan, naging tradisyon na rin nila na kilalanin bilang pinuno ng angkan ang mga mananambal na napipili. Naniniwala ang kanilang mga kadugo na ang mga taong binigyan ng karunungan at abilidad ng kanilang mga ninuno ay merong busilak na kalooban at puso. Sa pagsapit ng taong ito, si Guillermo ang napili pagkatapos pumanaw ng matandang mananambal sa kanila. Ayon sa kanya, naramdaman niya ang hiwaga ng abilidad nito noong siya ay tumungtong sa edad na 5 anyos. Dagdag pa niya na nagsimula ang lahat noong may nakita siyang 2 berdeng ahas na nag-aaway sa ilalim ng puno ng mangga. Labanan hanggang kamatayan ang nasaksihan niya, ngunit ang hindi niya maisip, bakit parang kahit punong-puno na ng sugat ang mga ito, hindi pa rin yun nanghihina at napipilitang lumayo. Kalaunan, dito niya nakita ang sikreto ng 2 ahas matapos niyang mapansin ang tila bang paghilom ng sugat sa kanilang mga katawan. Gayunpaman, kahit ganoon ang nangyayari, nagpatuloy pa rin sila hanggang sa biglang tumigil ang mga ito, kasabay ng dahan-dahan itong pagtingin sa kanya. Maya-maya pa, tinuklaw ng 2 ahas ang buntot ng bawat isa bago yun tuluyang naglaho. Sa isang iglap, ang tanging nadatna na lamang niya sa lugar ay ang isang piraso ng kahoy na kawangis ng mga ahas na kanyang nakita. Wala siyang ideya kung ano ang ibig nitong iparating, ngunit dala ng kuryosidad, kinuha niya ito at itinago sa loob ng kanyang aparador. 3 buwan na nahimik ang bagay na kinuha niya roon hanggang sa naisipan niyang kunin ito at gawing abubot sa kanyang sariling katawan. Kung hindi niyo kasi naitatanong, kasing laki lang ng barya ang naiwan ng 2 ahas. Hindi niya mawari kung gawa ito sa kahoy, bato, o kung ano paman, sa kadahilan ng unang beses niyang makasilay ng ganoong uri ng bagay. Dagdag pa niya na binata pa siya noong mga oras na yon, kaya yung kaisipan at karunungan niya medyo limitado pa. Gayunpaman sa kabila nito, iisang bagay lang ang kanyang pinaniniwalaan at ito ay walang iba kundi meron itong daladalang hiwaga. At sa mga unang araw na tangan niya ang naiwan ng mga ahas, napansin niya na parang wala na siyang iniisip na problema. Napakamasiyahin na rin niya, tapos hindi siya nakakaramdam ng anumang pagod sa katawan. Dagdag pa niya na, nababasa na rin niya ang mga kilos ng mga tao sa paligid niya, kaya naman agad niyang nalalaman ang mga bagay na ibig nitong iparating. Dahil sa ganoong sitwasyon, napansin ng tatay niya ang malaking pagbabago sa kanyang ugali. Hindi naglaon, dala ng kuryosidad nito, sinubukan siya nito hanggang sa nakumpirma na nga nila ang abilidad niya sa panggagamot.
Kung ang ibang mga mananambal ay kailangan pa ng mga ritual, ang abilidad ni Guillermo ay nagmumula lamang sa mga buhay na salita. Kapag nagdasal ito at naiihip na ito sa iyo, sa loob lamang ng ilang araw, babalik na sa dati ang kalagayan mo. Mariinding inilahad ni Guillermo, marami ang magbabago sa katawan ng kanyang pasyente, kagaya ng ugali, desisyon at pakikitungo sa kapwa. Ganon kaganda ang talentong ibinigay sa kanya, kaya naman nang malaman nito ng mga kadugo nila, agad nitong ipinakalat ang magandang balita. Nang malaman na yun ng baryo, marami ang dumagsa sa kanilang tahanan para magpagamot at humingi ng lunas sa kanilang mga karamdaman. Sa mga unang araw, ramdam niya ang matinding pagod, ngunit alinsunod sa kagustuhan ng kanyang ama, hindi siya nakaramdam ng anumang panghihina. Dahil dito, nagawa niyang magtagumpay sa loob ng 1 linggo. Subalit kahit ginawa na niya ang lahat-lahat, tila bang wala pa rin katapusan ang pagdagsa ng mga tao sa kanila. Para sa kanya, isa itong malaking problema. Gawa ng bilang binata, kailangan niya ring magkaroon ng oras para sa kanyang sariling kagustuhan. Paunti-unti, nararamdaman na niya ang pagkasakal, hanggang sa dito na siya naglakas loob na magreklamo sa kanyang ama. Isang hapon, pagkatapos ng kanyang pahinga, nadatnan niya itong nagkakape sa loob ng bahay. Nataon din noong wala pang pasyente sa loob, kaya naman habang naghihintay ang mga ito sa labas, dito niya na sinulit ang kanyang pagkakataon na makausap ito ng pribado. Tay, ganito ba talaga ang buhay ng mga napipiling mananambal? Bata pa ho ako eh. Marami pa akong pangarap sa buhay. Ayokong sunugin ang lahat ng panahon ko sa pagsisilbi sa ibang tao. Maramot na ho kung maramot, pero alam ko na ito ang tamang gawin. Bungad na wika niya rito. Nang marinig naman yon ng tatay niya, bahagya itong napatigil sa pagkakape. Pagsilay nito sa kanya, unti-unti itong napabuntong hininga, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Yan ang buhay ng mga mananambal, anak. Masanay ka na, sapagkat mula ngayon at hanggang sa pagtanda mo, mabubuhay ka na naninilbihan sa mga tao. Huwag kang mag-alala, hindi ito ang katapusan ng buhay. Sa kabila, kapag natupad mo ang lahat ng tungkulin mo rito sa lupa, magkakaroon ka ng maginhawa at walang hanggang kalayaan sa buhay. Magtiis ka, anak, sapagkat sa likod ng pagtitiis, naroon ang pag-asa ng nakararami. Nabuhay ka para rito, kaya tanggapin mo ng malugod sa puso mo ang tadhanang naghihintay sa iyo." Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kahit papano kasi, medyo nauunawaan na rin niya kung ano ba talaga ang kanyang tadhana. Nakakalungkot lang isipin na inakala niyang sa pamamagitan ng talentong bigay sa kanya, magkakaroon siya ng buhay na inaasam ng lahat. Ngunit sa kasamaang palad, nagkamali siya. Dumaan pa ang maraming araw, paulit-ulit na lang halos ang gawain niya sa buhay. Magigising ng maaga, kakain ng almusal, tapos buong hapong manggagamot ng walang bayad. Kinagabihan, kakain ng hapunan at pagkatapos magpapahinga. Ganon at ganon lang umiikot ang buhay niya hanggang sa kalaunay manawa na rin siya. Di nagtagal, sa kagustuhan niyang mabago ang kanyang tadhana, nagsimula siyang mag-eksperimento. Naisip niya na kung may kakayahan siyang ihiwalay sa kanyang katawan ng kanyang kaluluwa, tapos na ang kanyang problema. Dagdag pa niya na, sa pamamagitan nito, makukuha niya ang lahat ng oras at panahon para sulitin ang buhay na ipinagkait sa kanya ng biyaya ng kanyang mga ninuno. Dahil sa ganun niyang hangarin, gamit ang sarili niyang kaalaman at kasanayan, gumawa siya ng mga ritual na sa kauna-unahang pagkakataon, ginawa ng mga katulad niyang nabiyayaan ng aral.
Maraming kapalit ang pagsalansang sa kanilang paniniwala, ngunit lahat ito hindi niya pinagtuunan ng pansin, alang-alang sa pangarap niyang hangad niyang matupad. Hindi naglaon, nagbunga ang kanyang ritual, kung saan ang lahat ng resulta nito inilagay niya sa isang tipak ng bato. Nang pumaloob na sa batong yon ang lahat ng binitawan niyang karunungan, dito na nabuhay ang agimat na may kakayahang makapaghiwalay ng kaluluwa ng buhay. Ayon sa kanya, sa sandaling ginamit niya ito, nagagawa pa rin naman ng katawan niya ang kanyang mga araw-araw na gawain. Sa madaling sabi, hati ang kanyang kaluluwa kapag kusa siyang umaalis sa katawan niya, ngunit sa kabila nito, nananatiling buo ang kakayahan niyang manggamot. Tuwang-tuwa noon si Guillermo dahil sa kanyang tagumpay. Walang kaide-ideya noon ang kanyang mga magulang sa kanyang mga ginagawa, hanggang sa bigla na lamang dumating ang isang malaking problema. Ayon sa kanya, naglilibot siya noon sa mga karatig baryo nang may makita siyang mga taong gawa sa purong anino. May nanlilisik at namumula itong mga mata, tapos yung kulay ng balat nito may hahaling tulad mo sa taong namatay na. May matatalas din yung itim na pangil, kalakip ng mga humpak at makaliskis nilang mga muka. Sa estado ng mga nilalang na yan, likas na nakakatakot ang kanilang mga itsura, kaya nang masilayan niya ito, hindi na siya nagdalawang isip pa na tumakas. Akala niya hindi nakalutang sa ere ang mga nilalang, pero pagbaling niya sa kanyang likuran, nasipat niya na nakabuntot pa rin ang mga ito sa kanya. Bawat isa sa mga humahabol, matindi ang pagmamalabis na maabutan siya, hanggang sa kalaunay nagtagumpay na nga ang mga ito. Gamit ang kapangyarihan ng anino, naikulong nito ang kalahati ng kanyang kaluluwa, dahilan para puwersahang bumalik sa kanyang katawan ang kanyang buong diwa. Ayon sa kanya, na kung nataong nahuli siya ng pagbanggit ng mga buhay na salita, paniguradong pati ang kanyang wisyo nadukot din ng mga ito. Matapos ang pangyayaring yon, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakayuko sa harapan ng kanyang pasyente. Tanong ito ng tanong ukol sa mga nangyayari, pero wala siyang lakas na sumagot. Kaya naman nang mapansin ito ng kanyang ama, dali-dali siya nitong nilapitan. Nang maakay na siya nito papasok sa isang pribadong silid, pinagpahinga muna siya nito ng ilang minuto habang inaabisuhan ng mga nakapilang pasyente na maghintay na lamang muna sa labas. Pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan, nadatnan siya nitong napakatamlay at animoy wala sa kanyang sarili. Guillermo! Guillermo anak! Ayos ka lang ba? Anong nangyayari sa'yo? Nagtatakang tanong nito sa kanya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, nagpumilit naman siyang umupo habang patuloy pa ring pinakikiramdaman ang kanyang sarili. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding panghihina na halos hindi niya pa naranasan buong buhay niya. Kapansin-pansin din ang mabilis niyang pamumutla, dahilan para mag-alala ang lahat ng kanyang pamilya. Dahil sa pangyayari, pansamantala muna nilang ipinatigil ang panggagamot. Binantayan na rin siya ng kanyang ama at mga tiyuhin buong magdamag upang malaman ng mga ito ang pinagmula ng kanyang mga karamdaman. Noong una, ayaw na ayaw talaga niyang magsalita. Pero hindi nagtagal dahil sa dami ng nakikita niyang pangitain tuwing siya ay nagpapahinga. Nagdesisyon na siya na ipagtapat ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Kinabukasan, pagkatapos dukutin ng mga nilalang ang kalahati ng kanyang wisyo, tinipon niya ang kanyang pamilya para kausapin ang mga ito. Tay, nagkamali ako. Pasensya ka na. Pasensya na kayo. Hindi ko sinunod ang inyong mga payo. Kaya ako napahamak. Nanlulumong wika niya sa kanyang ama. Bakit anak? Ano bang nangyari?
Anong ginawa mo? Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na niya inilahad ang tungkol sa mga nilalang na kanyang nakalaban. Ipinagtapat din niya ang nangyari sa kalahati ng kanyang kaluluwa na siya namang labis na ikinagulat ng kanyang pamilya. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang salaysay, napamura na lamang ito habang tinatanong kung ano ang nilalang na humabol sa kanya. Mariin din itong inilahad na sa kasaysayan ng mga mananambal ng kanilang angkan, meron lang yung iisang kalaban. At ito ay walang iba kundi ang mga aswang sa anino na tinatawag nilang sukapi. Ayon sa kanyang ama, ang mga sukapi ay umiiral lamang para kunin ang kaluluwa ng mga mananambal sa lahi nila. Kokonti lang din ang bilang ng mga ito at kung hindi siya nagkakamali, lahat ng mga sukapi na humahabol sa mga pinili ay mula sa mga kaluluwa ng mga namayapa nilang kadugo. Sinasabi na inggit at pagkapuot ang nagbigay daan upang mabuhay at umiral ang mga ganoong uri ng aswang. Madalas sa mga ito hindi nakikita ng mga tao, ngunit sa panahon ng kanilang panginginain, gumagamit sila ng pisikal na anyo upang makapambiktima. Taliwas sa mga ordinaryong aswang, ang mga sukapi ay walang kinakatakutang pangontra. Hindi rin sila nakadepende sa kanilang mga pisikal na lakas dahil para sa kanila, sapat na ang lihim na karunungan na kanilang tangan. Dagdag pa nito na, umiiral ang mga nilalang na yan, hindi para manginain ng tao, bagkus ay para matalo ang mga napili sa kanilang angkan sa lahat ng mga panahon nito. Naniniwala sila na merong isang layunin ang mga sukapi at ito ay mapigilan ang biyayang matagal ng pinagpasapasahan sa kanilang lahi. At sa oras na sila'y magtagumpay, lahat ng karunungang na ipapasa sa mga pinili mapupunta sa kauri nilang matagumpay na nakapaslang dito. Kapag nangyari ang ganung bagay, ang mga sukapi na ang magtataglay ng biyaya sa mga susunod na panahon. Bagay na matagal nang iniiwasan ng kanilang angkan, lalong-lalo na ng mga taong nabahagian ng biyaya ng mga ninuno nila. Matapos naman itong marinig ni Guillermo, namuo ang takot sa isipan niya. Hindi niya mawari kung ano ang gagawin, lalo pat wala siyang ideya kung saan ito hahagilapin. Aminado rin siya na sa estado ng mga nilalang na yon, hindi ito naninirahan sa mundo ng mga tao. Dahil dito, humingi siya ng karagdagang tulong sa kanyang ama upang maibalik ang kalahati ng wisyo niya. Subalit nang marinig nito ang kanyang sinabi, mariin itong inilahad na hindi na yun posible. Asa ka pa bang may babalik mo ang kalahati ng nawala sa'yo? Malamang sa malamang, nang makuha yun ng mga sukapi, pinagpistahan na nila itong kainin. Hindi na yun nakapagtataka dahil ilang siglo na ring hinahabol ng mga ito ang mga katulad mo. At ngayon nakatikim na sila ng iyong kaluluwa, hahanapin ka nila para kunin pang natitira. Humanda ka anak, sapagkat sa mga oras na ito, araw na lamang ang ating bibilangin para matuntun nila tayo. Magpalakas ka dahil kakailanganin mo yan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang maalarma. Alam niya kasi na nagsasabi ng totoo ang tatay niya, kaya anumang oras posibleng bumisita na sa kanila ang mga nilalang. At para mas lalong mapalakas nila ang kanilang depensa, humingi na rin niya ng tulong sa mga tiyuhin niya. Bagaman wala pang nangyayaring kakaiba, nagsimula ng magbantay ang mga ito buong magdamag. Sa halitan ng pwesto, para walang mapagod at mahirapan. Sa loob ng ilang araw na ganon at ganon ang kanilang kalagayan, nagdesisyon na siyang muling tumanggap ng mga pasyente. Naisip niya kasi na sa pamamagitan nito, mababawasan ng husto ang mga bagay na kanyang inaalala. Dagdag pa niya na, mas mainam rin na meron siyang pagkaabalahan
kesa naman tumunganga lang siya buong maghapon. Akala niya mahaba-haba pa ang panahon ng pananahimik nila, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, paparating na pala ang panganib. 2 linggo bago matapos ang buwan, nagpatuloy ang kanyang panggagamot na animoy walang nangyari sa kanya. Dahil dito, unti-unti na ring nawawala ang takot sa kanyang isipan hanggang sa meron siyang nakatagpong pasyente na kakaiba sa lahat ng ginamot niya. Ayon sa kanya na, isa itong matandang lalaki na nabarang ng matindi. Dinala ito ng 2 taga-baryo kung saan pagharap nito sa kanya, agad namang umalis ang naghatid dito. At habang tinitingnan niya ito, wala naman siyang napapansing kakaiba hanggang sa dito na yun biglang nagsalita. Kakaiba ang boses ng matanda. Gawa ng kung pakikinggan, masasabi mong hindi lang iisang tao ang nagsasalita rito. Garugal din ang boses nito, kaya sa bawat pagsasalita nito, nagbibigay ito ng pagkasindak sa kanyang kaluluwa. Di man siya sigurado kung sino ang taong yon. Malakas ang kanyang kutob na hindi yon pangkaraniwan. Pagkatitigan naman nilang dalawa, bigla yung umisi kasabay ng pagkulay dugo ng mga mata nito. Kumusta ka na, mananampal? Matagal-tagal din kitang hinanap. Hindi ko sukat akalain na dito lang pala kita matatagpuan. Sino ka? Anong kailangan mo? Ngunit nang marinig ito ng nilalang, hindi na yun sumagot pa sa kanyang mga katanungan. Sa halip, nagbigay ito ng mga senyales kung sino ito at ano ang kaugnayan niya kay Guillermo. Hindi mo ba ako natatandaan, mananampal? Di mo man lang ba napapansin ang bakas ng iyong kaluluwa sa aking katawan? Tama ka ng hinala. Ako ang kumain sa kalahati ng iyong kaluluwa. At napunta ko rito para kunin pa ang natitira. Ibigay mo na sa akin yan. Napapanahon na para kami naman ang magtanga ng biyaya ng ating pamilya. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla naman yung tumayo sa kanyang harapan kasabay ng dahan-dahang pagpapalit nito ng anyo. Nang mapansin naman niya ang ikinilos nito, hindi na rin siya nagdalawang isip na hugutin ang sundang na nasa ilalim lang ng upuan. At sa pagsunggab nito sa kanya, agad niya itong sinalag sabay pakawala ng malakas na suntok na halos magpaikot sa ulo nito. Ngunit kahit nabigyan niya ito ng malakas na pinsala sa katawan, hindi pa rin yun umepekto. Madaling naibalik ng nilalang ang ulo nito sa dati, kaya naman imbis na makipaglaban pa ng mag-isa, napilitan na rin siyang tawagin ang mga magulang niya. Nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag, dali-dali itong pumasok kasama ang kanyang mga tiyuhin. Agad nitong pinalibutan ang silid kung saan sila naroon na siyang naging sanhi upang bahagyaring mapahinto ang nilalang. Ramdam kasi nito na may tangang malakas na pangontra ang mga kadugo niya, kaya naman naging maingat ito sa pagkilos. Hindi na rin ito nakapagtataka sa sukapi, gawa ng hindi niya maipagkakaila na nagmula sa mga ito ang buhay na kanilang tinatamasa. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isa nitong pinagmasdan ng kanyang mga kadugo habang nakangisi. Hindi rin niyang ganong umiimik na animoy meron itong pinaghahandaan. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, agad niyang inabisuhan ng kanyang ama't tiyuhin na mag-ingat. Dagdag pa niya na tutulong siya sa abot ng kanyang makakaya at sisiguraduhin niya na hindi na ito makakatakas mula sa mga kamay nila. Mariing din niyang inilahad na dahil sa kapangasan nito kung kaya't mamamatay ito ng maaga. Subalit nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, hindi nito napigilang humalakhak. Pagbaling nito ng tingin sa kanya,
Nasipat niya itong nagsambit ng mga buhay na salita at sa isang iglap may nakita siyang umahong tumpok ng luwad sa ibabaw ng kanilang sahig. Pagtigas naman ito. Dito nila nasilayan ang isang kamay na dahan-dahang gumagawa ng uka mula sa luwad na tinawag ng matanda. Segundo lang ang naging pagitan nang masilayan nila ng malapitan ang isang lalaking kawangis ng nilalang. Yun nga lang, masyado pa yung bata kumpara sa matandang nagkunwari bilang pasyente. Pagsilay naman nila rito, medyo nag-alangan pa sila dahil sa kakaiba nitong kakayahan. Akala nila yun lang ang kaya nitong ipamalas, pero pag utos nito sa nilalang na tinawag nito, bigla itong naglabas ng kadena na merong malalapad na patalim sa dulo. Unti-unti na ring binalot ng anino ang kinatatayuan nito, kasabay ng mabilis nitong pagpapalit ng anyo. Sa isang iglap, nagkagulo na silang lahat buhat sa pag-atake ng nilalang. Hindi naglaon, napilitan na ring lumabas ang mga tsuhi niya, gawa ng ang espasyo sa loob ng kwarto nila ay hindi sasapat para sa kanilang lahat. At habang tumatakas ang mga ito para iligtas ang kanilang buhay, nanatili sa loob si Guillermo upang harapin ang lahat ng pag-atake nito. Bagaman wala siya gaanong karanasan sa pakikipagkumbate, madali niyang nasalag ang lahat ng karunungan ng mga sukapi dahil na rin sa gabay niyang bumubulong ng mga kinakailangan niyang gawin. Ngunit sa kasamaang palad, kahit anong gawin niyang pag-atake sa mga nilalang, nanatili pa rin siyang bigo dahil sa liksi at tibay ng mga katawan nito. Ni minsan din, hindi pa lumapat sa katawan nito ang kanyang sandata, gawa ng sa oras na sinusubukan niya itong undayan ng saksak. Parang may kung anong puwersa ang humaharang sa lakas niya. Hindi man yun kapanipaniwala, nagpatuloy siya sa kanyang pakikipaglaban hanggang sa kalaunay na gawa na niyang masugatan ang matanda. Ngunit ang naging kapalit nito ay ang pagkakaroon niya ng malalim na sugat sa may bandang tiyan. Nang masipat naman yun ng tatay niya, bigla siya nitong tinulak sa bintana ng bahay kasabay ng pagtarak sa likod nito ng mga matatalas na bagay na gawa sa mga kagamitan nilang nasa loob ng silid. Pagbagsak naman niya sa lupa, agad niyang nakita ang kanyang ama na sumuka ng dugo. Dali-dali rin itong hinila pabalik ng matanda kasabay ng agaran nitong paglabas kasama ang nilalang na tinawag nito. Matapos ang pangyayari, dito na ito nagsimulang mag-usal habang nakatingin sa kanilang lahat. At kagaya ng inaasahan, ang mga taong naging saksi sa pangyayari ay agad na nawala ng malay. Maya-maya pa, binalot ng karimlan ng paligid hanggang sa hindi nagtagal, napansin nila ang pag-iisa ng buwan at araw. Nang mapansin naman niyo ng matanda, mas lalo pa itong tumawa ng napakalakas habang nagwiwika ito sa kanya ng, Ramdam mo na ba ang aming kapangyarihan? Ito ang rurok ng abilidad naming mga sukapi. Matagal na namin itong inihanda para sa puntong ito. Naniniwala kami, darating ang panahon ng aming paghahari. At ang panahon na yun ay ngayon. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla yung umatungal ng napakalakas kasabay ng mabilis nitong pagpapalit anyo. At sa isang kisap mata, bumungad na naman sa kanya ang nakita niya noong nilalang na humabol sa kanyang kaluluwa. Ngunit sa pagkakataong ito, parang kakaiba na ang itsura nito. Hindi na kasi ito mukhang tao, bagkus ay para na itong mabangis na aso na may kalahating taong anyo. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, meron itong daladalang sandata na may hahalin tulad mo sa mahabang lagaraw na may itim na talim. Pagkatapos nitong makapagpalit anyo, ngumisi ang binatang nasa tabi nito habang dahan-dahang tinutubuan ng mga galamay. Pag-usli ng buntot nito sa likod, agad naman itong pumailalim sa lupa hanggang sa hindi na nila matunugan pa ang kinaroroonan ng presensya nito.
Nang masipat naman ito ng mga tsuhi niya, bakas sa kanilang mukhang matinding pag-aalala. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili sila sa likod ni Guillermo upang maprotektahan ito sa kahuli-hulihan ng kanilang buhay. Kalaunan, pagsimula ng labanan, matapang naman itong sinugod ang mga nilalang. Kahit dehado sila sa lahat ng aspeto ng pakikipaglaban, hindi nila yon sinukuan hanggang sa masaksihan nila ang pagkamatay ng iilan nilang mga kasama. Gayunpaman, hindi sila pinanghinaan gawa ng kitang-kita nila kung papaano sila iligtas ng pinili ng kanilang angkan. Sa pagpapatuloy ng kaguluhan, tila bang napapansin na niya ang animoy panaka-nakang panghihina ng nilalang. Sumasabay ito sa pag-usad ng buwan sa araw, kaya naman naunawaan niya na kapag natapos ng eklipse, magtatapos na rin ang kapangyarihan nito. At para masiguro na sila ang magwawagi, ginamit niya ang lahat ng kanyang abilidad upang mapanatiling buhay ang kanyang mga kasama. Awa naman ng Diyos, hindi siya nabigo sa naisip niya hanggang sa bumalik na ang liwanag sa kalupaan. Pagsilay naman dito ng matanda, dali-dali naman itong nanumbalik sa orihinal nitong anyo. Indikasyon na wala itong sapat na lakas para makipagbuno sa kanilang lahat. At sa halip na magtagal pa sa silid, inutusan na lamang nito ang nilalang na kanyang nilikha na kunin ang mga labi ng kanilang mga napaslang. Pagkatapos naman itong mailagay sa uka ang mga bangkay, naglahong parang bula ang mga nilalang. Matapos ang pangyayari, dito nila nakita ang laki ng pinsalang iniwan ng mga ito. At sa puntong yon, wala silang ibang nasa isip kundi ang takot sa muli nitong pagbabalik. Dala ng matinding pag-aalala, nagdesisyon na silang humingi ng tulong sa ibang mga albularyo. At sa pinagsamang lakas ng mga ito, nakagawa sila ng lugar kung saan hindi saklaw at abot ng presensya ng mga sukapi. Sa pamamagitan ng lugar na yon, mananatiling ligtas ang biyayang naipasa kay Guillermo. Ito na rin ang naging dahilan kung bakit nalagay sa payapa ang kanilang angkan sa loob ng mahabang panahon. Yun nga lang, dahil sa pagkawala ng kalahati ng kanyang kaluluwa, kalahati na lang din ang naging bisa ng biyaya. Ngunit sa kabila nito, nagpasalamat pa rin sila dahil hindi nasayang ang pagsasakripisyo ng mga kadugo nila. Magmula noon pinuno, hindi na nilisan ni Guillermo ang lugar na ibinigay sa kanya ng mga albularyo. Dito na rin siya tumanda at nagkapamilya na ang tanging ginagawa lamang sa buhay ay manggamot ng mga pasyenteng humihingi ng tulong sa kanya. Magpahanggang ngayong pangkasalukuyan, may nagtataglay pa rin ng biyaya ng kanilang angkan, ngunit mahigpit na itong binabantayan. Bawat isa sa kadugo niya, maigi nang nag-iingat upang hindi na dumating ang punto na lusubin na naman sila ng mga sukapi, ang mortal na kalaban ng mga mananampal.